Hi guys, Charlotte here, and today I'm gonna unbox my newly item, which is the MacBook Pro 2018. Binili ko siya kasi may kasama na siyang bonggang string bag. Ganda niya, no? Dati paper bag lang siya. So, tara, buksan natin. Tatanggalin lang natin sa plastic. So, ganito siya. O, bongga niya, no? Ganda niya. So, actually, binili ko siya noong Black Friday. So, ang Black Friday dito sa Canada is usually last Friday ng November. Usually, mga stores nag-sale sila. So, this year, ang Apple, meron na siyang kasamang 280 gift card. So, bunga na rin yun. Let's say you want to buy like a headset or yung Apple Care. So, ganito siya. Bongga. Meron siyang Retina display with true tone. Tapos may inter-iris plus graphics. Meron din siyang 16 gig na memory with the 512 gig solid-state drive storage. At the side, merong tig-dalawang Thunderbolt ports. As you can see, the backlit keyboard. Meron siyang butterfly mechanism. Huwag mo kalimutan din yung touch bar with the touch ID. So, ngayon, bubuksan natin live. So, paano ba buksan to? Hindi ko alam saan magsimula. Let's start at the back. So, ang binili ko is yung 30-inch kasi para madali siyang dalhin. Kasi gusto kong pumuntang outdoor para na mag-laptop. Meron na siya, handy siya. Lagyan mo lang siya sa bag. So, tara, buksan natin. So, yung binili ko, again, is the MacBook Pro 2018 13-inch model. Tapos meron siyang 2.7 quad-core 8-gen intercore i7 processor. So, ganito siya. May ganito. Wow! Ang cute po. Tapos may kasama siya sa box. Mamaya natin tingnan. Ayan. So, paano pa ito buksan? Sa ilalim. Tapos, ganito. Ayan. Tapos may Trooper Boost up to 4.5 GHz. Tapos bongga yung logo niya. Mayroon siyang mirror effect siya. So, balikan na. Buksan natin. Ayan siya. So, ganyan siya. May pagantong effect. Tapos, i-input mo yung language. Input mo yung English. Okay. Tapos, anong country? Canada. So, medyo mahabang proseso to, no? So, ganyan siya. So, ngayon, sineset ko yung touch ID. Ganito yan. So, meron siyang touch bar. Tapos, ililigan yung finger. Oh, ang cool. Kailangan multiple times mo. Oh, interesting.
So you can choose your look. So I would go to the light one. Siya. Ayan. Tapos ito yung touch bar. Dito tayo natin. Ooh. It will take me a while to get used to it kasi I'm used to PC dati sa dati kong trabaho. Mac yung gamit namin. So, as you can see, ganyan. Tapos pansin ko, ano siya, talagang parang naka-embed na yung keyboard keys. Hindi siya yung kaya kailangan medyo light lang yung pag-touch. Going back dun sa box, so makikita natin yung user manual na hindi ko alam kung binabasa ko ba. And then yung charger, and then yung charger cord, which is for the USB-C. So, let's say, kailangan mo nang i-plug yung usual na USB-A. Kailangan mo ng adapter. So, may binili ako sa Amazon, which is ganito. So, mga $34 din siya. So, 6-in-1. So, meron siyang USB-A slots, dalawa. And then, yung SD slots. And then, meron siyang HDMI sa dulo. So, it's perfect na, let's say, kailangan mo i-plug in yung external drive mo. Handy ito. Since, yun nga, USB-C siya. So, yun, customize ko na yung dock. Tapos, yung pag-aralan yung track. So, ang galing, no? Pwede mo ganyanin. Show the desktop. Kaya, ganun mo. Bongga siya. Maganda siya kapag nag-multitask ka. Tamang-tama to dahil isa akong graphic designer. So, it will be helpful na to go back and forth sa mga program. Ayun, sana enjoy nyo yung pag-unbox ko ng Mac Pro. At comment down below kung meron kayong mga suggestion kung paano gamitin to. Kasi wala na ako sa momento. Kasi ang tagal ko nang hindi gumamit ng Mac. Pero sana na-enjoy nyo at subscribe kayo kasi bago lang ako. First video ko to. So, thank you. Bye!